lonely. Oh, I'm so lonely. Dear Mr. Lonely. Kwarta manen. Katno kait-itid ko lang kada kayo idinapan alawas. Hey, dualawas ang tinapalabas anak ko manipod inik kanda kami. Nagbit may tamay busti kwarta. Sana mapupuutan ka na ibusan. Kasta ngagpay sa walasang kao. Awanan na pulos kwarta may. Pangus-usaran nyo aya iti kwarta. Katigat-gatang mi iti kanan mi Kasta akanayon ti ibagbagayo. Ngam kaslasaan kayo matamangmangan. Agpada kayo anak kakutkutong. Ay, kastuyan na talaga ti pamagimay anak kao. Langruna ket nay mapanan ti tawon may. Apay ngamin asaan nyo akayat ti makipagnaed kada kami. Tatang, nanang. Iti kasta, saan yun a problemahan ti kanan nyo? Adamat ni manang mirang aparaluto iti kanan nyo. Saan kayo ngagluto? Mabain kami mat iti asawa maanak ka. Kabalan mi pa'y matimang luto iti kanan may. Ken maysa, saan kami komportabling agnaed dito'y balay mo anak ko? Kay kayat milatamat ti agnaed iti balay mi ni tatang mo Tapno nawaya kami aggaraw. Kat nawaya kayo mat nga aggaraw dito'y balay, nanang. Ay na anak ko, kaslangarod saan kami makaangas dito'y balay mau. Ay, nagadulakit din arason nyo aya. Adto'y tisag dudua aribo kayo. Aginot kayo kumamat iti kwarta. Tanarigat abirukan ti kwarta. Ay, agyaman kami una anak ko Sige nga rod, taagdigo sakon. Maladaw akon iti trabaho. Ay, mabalinti makikapay anak ko. Mapan kayo latan ijay kusina. Ada ni manang mirang ijay. Ay, sige nga rod anak ko, mapan kami niti kusina. Maladaw tan samot tan iti trabaho ta. Apay ngamin anak bayag ka nakisarita ka nang iti dadakkel mo. Anya ngamin ti kasapulan daya. Anya pa'y ngay, kwarta Kasanukit pampanoy-nuyang mo't ida iti kayat da. Masyanak mo't ngamin kadatatang kan nanang. Bakit kan lakaydan? Kayat ko mat nga ag-enjoy da iti biyag da Kas gunggunada mo't anang paadal kanyak. No saan aga po kadakwada? Saan ang kumamot anadaan iti napintas at trabaho ita? Uy, maawatan ka kore bakit? Gamno maminsan, aglablabos mo't tan nagiti dadakkel mo. Kwarta mo't tan ti pagkitkitaan lakin ka. Di damot nga ron kayat yung may makipagnaed ka na ta, tapno iso kumapay mo't di matipid ta. Kayat da nga ron ti agnaed ija balay da. Ay, narigat mo't apilitak ida Ala, baka mo ka man langan. Mangan kayon, Ma'am Kuray, agidasara kaon. Nival lang ti idasara manang. Prutas ti kanak. Ay, awan matan ti prutas, ma'am. Kasano nga awan? Kat kagat-gatang ko lang idikalman. Laglagi pa niyaw ngay may dagiti naganak yaw, ma'am. Inalada amin dagiti prutas, ta isupay ka no agatangan da. Kat inikakmat ida iti kwartada. Jak matam mo, ma'am. Narigat matano iparit ko nga alaan da dagiti prutas. Ang mga nukunada pa nga ginlalaingak. Anya lakit din dagiti dadakkel ko. Sige, sana balin, manang. Apay manen, nanang. Dumawat kayo manen iti kwarta? Saan, anak ko? Anya nga rod ngay. Apay nga agsangit kayo matan. Nagsakit nga ba ito'y kinugtaran ni tatang mo? Apay akinugtaran na kayo. Umay ka kumayjay balay ta kasaritam ni tatang mo. Nasakit tinakam ko kankwana. Kayat ko apagungtam dya, ma'am. Kung tarnaklatan nga asawa na. Mabit lang nga rod tagpalasak. Sana mabalintikas tangar aramidan ni tatang. Apay
Apay ngay, akugtaran na kayo. Tatang, apay akinugtaran nyo ni Nanang. Kasanaw, nag-iimot na itainam. Anya tinyimot na aya. Di nakikan itikan kanin na. Saan ayang agpada kayo mat nga inikak iti kwartana? Naibos nga ruda inti kwarta. Di laki din mangtan iti linuto na. Ay, inibus mo ti kwartam. Ita, kumugtar ka no sa anak amang tinitikan ka nag. Inutek mo't nga ron ti kwartak na mabainak manin a dumawat iti anak ta. Apay ngamin ana ibos adagos ti kwartayo. Tatang, Gimatangak nga raw di ti agas ka. Agas nga. Saan ka mo't nagsakit? Kasano kumagimatang ka iti agas? Kasano ko mga mong agsakitak. Katawan mo't bibiyang mo kanya. ala, husto daytan. Saan nyo kuman nga ulitin akugtaran ni Nanang? Tatang, Kasano ko nagimot may. uray pay. Saan kayo nga agkabil? Imay kayo kumaijay balay no mabisin kayo. Taadumat timakan ijay. Mas daawak namin no pangipanan nyo iti kwartayo. Apay ama ibos adagos ti itad ko. Unay lakit din dagiti dadakkel ko. Kinugtaran ni tatang ni Nanang. Ta saan kano amang ted itikan kanan na. Naibos man ngaminan ni tatang tiinted ko a kwarta na. Kas lang amin nakitak ni tatang anaggapo iti pagsusugalan iti namin saan. Saan ko anay bagakin ka tas saan ko ama sigurado no ni tatang di nakitak. Anya? Agsugsugal nga ta ni tatang. Mabali na kasta. Tapaya naibus a dagos di kwartana. Kasano nga ta ang maamuak no agsugsugal ni tatang? O di damagam ka ni Nanang. Ay, wala niya. Alaman, tapag damagak to ni Nanang. Awagam, ta umay dito balay. Ibagam asaan lang ay bagbaga ka ni tatang mo nga umay dito eh. Mabiit lang ang narod, taawaga. Apay, kuray. Anyati ko na mga ibagam. At dadamagak kada kayo, Nanang. Anya dayjay. Agsugsugal ka din ni tatang? Ay, kasano nga tangam muna. Anya nga iti sungbat kaw. Apay asaan kayo asumungbat? Jak amaw. Nakaamuamayang agsugsugal. Nakita ni Val ang naggapu iti sugalan. Ngam saan na kano ama sigurado no ni tatang dayjay. Amangan no insugal ni tatang ja kwartana. Isuan na ibos. Idinto tada kayo kat saan pa'y? Naabak ni tatang maw. Idinto asyaket na nga bakak. Ha? Aday bagbagayo, Nanang? Ay, awan anak kaw. Kunak, bayam ta si putak no agsugsugal ni tatang maw. Alaman nga rod, Nanang. Ibagayo kanyak no maamuan nyo nga agsugsugal. At dagayam imay dito'y balay itay aldaw, ma'am. Sapsapulan na kayaw. Apay kano, Manang. At da kano ibaga na may papan ka dagiti dadakkel mo. Agsubli ka no inton bigat iti alas na es. Tapno sigurado nga da kayaw. Apay adi na pala imbagakan ka. Damdamagat nga rod, ma'am, no niya ti baga na. Kat da kayo kanulaang mati mabalin na pang ibagaan. Anya man nga tanti inaramid da tatang kan Nanang. Maamuan niyo inton bigat, ma'am. Apay ako ti. Anya turasan, maturukan. Jak nga rod makaturog. Apay aya. Pampanunutak nga rod da tatang kan Nanang. Tapay. Anda ka di manan parikot da? Kuna ni Manang mirang nga adda imay dito'y balay. Kat kayat dak akasarita maipapan kada tatang kan Nanang. No, mapilit mo ida nga umay agna dito balay, di awan ko matiparikot mo. Saan mo nga min ida nga ikan iti korta tap na mapilitan da nga umay agna dito eh. Ala, bayam, tapanunutak day taasingasing mo. Amwak pa'y nga umuna no anya manantiin naramid da akalukuhan.
Anya ka diti maipaay ko kada kayo, Manang Lorena? Ada ka no kayat yung nga ibaga kanya? May papan ka dagiti dadakkel mo. Dakkelin ti utang da kanyak. Ngam aging gaita. Saan damot laangan nga agbayad? Anya? Kasano ko maama ka utang dagiti dadakkel ko? Kat ik-ikak mat ida iti kwarta. Kat no agpadadamot nga minasugador. Anya? Kaano pa nga imutang da kada kayo, Manang? Idi pa'y laang na panatawan. Jakon malagip ti eksakto apit sana. Ngam, ada nagpinirmaan mi amang ipanagnak anak kautang da. Pasensya ka no iramraman ka. Jakmat nga minan masinger dagiti dadakkel mo. Sakbay ko mga ipabarangay ko ida, ipakaamok nga umunakan ka. Talaga aparikot ti itidad kanyak dagiti dadakkel ko. Manang Lorena, saan kayo kumapay nga agpabarangay? Kasaok pa'y dagiti dadakkel ko. Mano aya ti utang da? Sagto 20,000 da. Anya? Nagpakpakaasi damot ngamin ide. Jakmat amo. Anak karigrig at dagaya masingiran. Pasensya kayo lakuman ka dagiti dadakkel ko, Manang Lorena. Pasensya ka matan, Cory. Ngamjak ngaminan amo no kasano ang masingir ko dagiti dadakkel mo. Iso anapilitan nak amang ibagakan ka. Anya itan ti aramidam. Mababain akon kan ka, Val. Hangam nasken abayadan tati utang dananang. Tano saan? Amangan no ipabarangay idan ni Manang Lorena. Nakababain. Sige. Bayadan ta ti utang da. Ngam iti may sa kondisyon. Anya? Kasaom dagiti dadakkel mo a bayadam ti utang da. Ngam dito'y balayan nga agnaed da. Sige. Bayam. Takasaok dananang kantatang maipapan iti dayta. Saan daitan ang maipapilit ti kayat da kanyak? Kayat ko anawaya kan naragsak dagiti dadakkel ko. Ang no pakaisagmakan damat. Nasaysaya atin nga umay daag naed dito'y balay. Wala. Awan ngamin sa bali ang mapirhuisyo no saan adata. Kurang pa'y gayam ti it-itid ko akwarta kada kayo. Taagutang kayo pa'y laang. Nagdakkel gayam ti utang nyo. Anak, dayta nga minti pagliwliwaan may kandi tatang mau. Kasta ngagpaisaw anak ka. Dahita ti pagragsakan may. Pagliw-liwaan? Pagrigrigatan mi mat asapulan ti kwarta. Ngamda kayo? Isugsugal nyo laang? Kasano yung arod ita ang mabayadan ti utang nyo kan ni Manang Lorena? Di mo't ngamin makaururay ni Lorena. Ano mga bak kami di ada ibayad may. Hun nga ro da, saan lang kami na makaururay da dya, Lorena. Natawanan ti utang nyo. Ita, ibagayong asaan ang makauray? Ipabarangay na kayo ni Manang Lorena. Anya? Imay diti balay, kat kuna nang agpatulong iti barangay, tapno agbayad kayo. Asino ti babain nyo? Siya? Kasarita mi ni Lorena, anak ka. Ay nananang, agbain kayo kumamat ah. Laklakayan kan bakbakatan kayon. Saan kayon nga ubing? Uray pa'y kasarita yun ni Manang Lorena, no saan kayong agbayad, ipabarangay na kayo. Ay, anya ngay nga ron, di kayat mo nga aramidan may anak ka. Bayadak ti utang nyo. Ngam manipod ita, agnaed kayon ijay balay. Anya, Saan nyo kumamatan nga ipapilit ti kayat yo? Tapno amuyo, mababain akon iti asawak. Sige nga ron da, anak. Uray, agnaid kamin ijibalayaw na isot ko na. Sardengan nyo kuman ti agsugal. Gapo taawan tinasaya at nga itdan ti sugal kada kayo. wan, anak ka. Wan, anak. Ako si Cory, at kung naririnig mo ang kwentong ito ngayon, ibig sabihin, nakaraos na ako, kahit papaano.
Ngunit hindi ako sigurado kung tinawag mong nakaraos. Ang taong sa loob ng maraming taon ay nabuhay sa pagitan ng pagmamahal at pagod, sa pagitan ng tungkulin at galit, sa pagitan ng pagsisilbi at pag-iyak ng tahimik sa gabi. Marahil, gaya mo, ako rin ay isang anak. Marahil, gaya mo, akala ko noong bata pa ako, ang pagmamahal sa magulang ay simpleng bagay lamang. Magbigay ka ng paggalang, sundin mo sila, at kapag tumanda na sila, alagaan mo sila. Ganon kasimple. Iyon ang itinuro sa atin. Iyon ang ipinipinta sa mga pelikula. Ngunit hindi nila sinabi sa atin ang isang bagay, na minsan, ang mga magulang na minamahal natin ay mismo ang magdadala sa atin sa bingit ng pagkasira. At kapag dumating ang sandaling iyon, hindi mo alam kung paano huminga. Hayaan mong simulan ko ang kwento kung paano nagsimula ang pagod ko. Hindi sa isang araw, hindi sa isang malaking pangyayari. Sa katotohanan, hindi mo malalaman kung kailan eksakto nagsimula, sapagkat ang ganitong klase ng sakit ay tahimik, dahan-dahan, parang tubig na unti-unting bumubutas sa bato. Hindi mo nararamdaman sa simula. Ngunit isang araw, magigising ka na lamang at madarama mong butas-butas na pala ang lahat sa loob mo. Lagi silang dumarating, ang tatang ko at nanang. Magkahawak kamay, magkasama, parang isang pares ng mga matatandang ibong nawawalan ng pagkain. May mga araw na bago pa sila makarating sa aking pintuan, naririnig ko na ang kanilang yapak. Mabagal, may bahid ng paghihirap, may galaw na inaasahan ko na sa sobrang dalas. At sa bawat narinig kong yapak na yon, may bumabagsak na pakiramdam sa loob ko. Hindi pagkasawa, hindi pagkamuhi. Isang bagay na mas malalim, isang pagod na hindi ko maipaliwanag kahit sa sarili. Anak, kailangan namin ng tulong. Yon ang unang linya. Lagi yon. At sa bawat pagkakataon, naroon ang katapatan ko bilang anak. Buksan ang pitaka, bilangin ang pera, iabot. Mula nang magsimula akong magtrabaho, may bahagi ng aking kita na lagi kong inilalaan para sa kanila. Iyon ang akala kong tungkulin ko. Iyon ang gusto kong gawin. Sapagkat hindi ko nakalimutan, sila ang gumising sa madaling araw para may makain ako sa paaralan. Sila ang nagsakripisyo ng kanilang sariling kaligayahan upang maipangarap ko ang iba pa. Naalala ko ang aking nanang na nagtatabang ng kanyang pagkain para sa akin. Naalala ko ang aking tatang na nagtatrabaho sa palayan sa ilalim ng init ng araw, walang reklamo, walang ipinapakitang pagod. Ang mga taong yon ang gumawa sa akin. Paano ko sila itatakwil na yung sila naman ang nangangailangan? Iyon ang katanungan na hindi ko mapagpapasyahan sa sarili. Iyon ang nagpapanatili sa akin sa bawat linggo na bumubuksan ang aking pitaka, kahit pagod, kahit kulang sa sariling pangangailangan. Ngayong matanda na sila, paano ko sila tatalikuran? Ngunit hindi ko alam noon na ang pagiging anak na sumusuporta ay dalawang uri. May tulong na nakakapagbigay buhay. At may tulong na unti-unting umuubos sa nagbibigay. Hindi ko alam kung anong uri ang sa akin. Hindi pa noon. Lagi nilang sinasabi, naubos na ang pera anak. Naubos. Iyon ang salitang lagi kong narinig. Naubos. At sa bawat banggit niyon, may bahagi ng kaluluwa ko na lumiliit. Pinaghirapan ko ang perang iyon. Pinawisan ko. Minsan, nagsasakripisyo pa ako ng sariling pangangailangan para maibigay sa kanila ang sapat. Nakaipon-ipon na ako noon. May pangarap na bumili ng kahit maliit na bagay para sa sarili. Bagong damit, bagong sapatos, kahit gamot para sa sariling sakit ng ulo na hindi nawawala. Ngunit lagi, kapag dumadating sila, isinasantabi ko ang lahat ng yon. Sa susunod na lang ang lagi kong sinasabi sa sarili, mas mahalaga sila. At ang susunod na yon ay hindi kailanman dumarating. Lumalakas ang pagdating nila bawat linggo. Lumalalim ang aking pagod bawat buwan. Ngunit naubos. Saan? Bakit? Paano? Hindi ako masyadong nagtanong sa simula. Pinili kong magtiwala. Pinili kong huwag pansinin ang umuusbong na duda sa loob ng aking dibdib. Sapagkat sa palagay ko, kung tutuusin,
Hindi ito magalit na pakiramdam. Kasi mga magulang ko sila. At ang pagdududa sa sariling magulang, para sa akin noon, parang krimen yon. Subalit hindi mawala-wala ang katanungan. May isang gabi, hindi ako makatulog. Nakatitig sa kisame, iniisip ko ang lahat. Magkano ba talagang ibinibigay ko sa kanila? Kung idadagdag ko lahat, magkano na? Kinuha ko ang aking kwaderno. Sinimulan kong isulat. Itong linggo, itong halaga. Sa susunod, itong halaga. At habang nadadagdagan ang aking listahan, lumalaki ang aking pagkagulat. Sapat na sana yon para mabuhay ng malayang-malaya ang isang buong pamilya. Sapat na sana yon para sa sapat na pagkain, gamot, kahit konting luho. Ngunit bakit tuwing pinupuntahan ko sila, parang walang nagagastos? Bakit gusgusin ang bahay? Bakit walang laman ang kanilang mga aparador? Saan napupunta ang lahat? Doon ko naunawaan, hindi ko na maiiwasan. Kailangan kong harapin. Kailangan kong alamin. Isang umaga, nagpasya akong bumisita sa kanila ng walang pasabi. Kung totoong kulang ang ibinibigay ko, gusto kong makita ito sa sariling mata. At nang dumating ako doon, may pumiga sa puso ko. Hindi ko inaasahan ang aking nakita. Hubad ang bahay. Walang muebles na maayos. Walang kahit pasahan na bago. Sa lamesa, may kahel, isa lang, at kaunting kanin. Ang aking mga magulang payat parang puno ng dagdag na bigat sa balikat. Para silang mga taong nabubuhay sa lupa ng kasalatan, sa kabila ng katotohanan na binabasbasan ko sila linggo-linggo. Lumakad ako sa loob ng bahay ng dahan-dahan. Bawat sulok ay nagsasalita ng pagkalumbay. Ang tubig sa banyo, hindi gumagana ng maayos. Ang kuryente, halos walang ilaw na nakasindi. Ang refrigerator, na ipinadala ko mismo 2 taon ang nakaraan, ay walang laman, walang gamot, walang prutas, walang anumang nagpapahiwatig na may nakatira talagang umaalaga sa sarili. Naiwan ako sa gitna ng silid, hindi makagalaw. Tumitig ako sa aking nanang, pagkatapos sa aking tatang. Mga taong nakalakihan ko, ngayon ay parang mga estranjero, o marahil, mga estranjero na matagal ko nang hindi tinitingnan ng tunay. Tatang, nanang, sabi ko, halos hindi makapagsalita. Anong nangyayari? Saan napupunta ang lahat ng ibinibigay ko? Tumingin sila sa isa't isa, walang sumasagot. At sa katahimikang iyon, naintindihan ko ang lahat na hindi ko pa alam ang detalye. Ngunit alam kong may katotohanang itinatago. Alam mo ba kung gaano kasakit kapag ang sariling magulang mo ay umiiwas ng tingin sa'yo? Iyong taong gumawa sa iyo, iyong taong dapat ang pinakamatapat sa iyo, ay umiiwas. Sapagkat may itinatago. Mas masakit pa yon kaysa sa malaking awayan. Sapagkat sa awayan, naroon pa ang katotohanan. Sa pag-iwas, naroon ang lihim na lumalaki habang nawawala ang tiwala. Sumikip ang dibdib ko. Hindi ko napigil ang aking mga sarili. Sabihin niyo sa akin, sabi ko, na ang boses ay nanginginig. Pagod na akong magtaka. Sa loob ng maraming buwan, pinibigyan ko kayo. At tingnan niyo ang inyong sarili. Tingnan niyo ang bahay na ito. May mali. May itinatago kayo. Sa pangalan ng pag-ibig na sinasabi niyo sa akin, sabihin niyo sa akin ang totoo. Nanahimik pa rin sila. At habang lumalalim ang katahimikan, lumalaki ang takot ko sa aking matutuklasan. Hindi sila nagsalita ng araw na iyon. Umuwi ako na hindi alam kung anong dapat kong gawin. Ngunit sa loob ng ilang araw, parang may humuhugot sa akin pabalik sa katanungang ito. Kailangan kong alamin kahit anong mangyari. Nakipag-usap ako sa mga kakilala. Nagtanong ako kung sino ang nakakita sa tatang ko, kung sino ang may alam tungkol sa lahat ng iyon. At isang araw, may isang taong nagbigay sa akin ng pahiwatig. Hindi ko sabihin ang kanyang pangalan. Hindi importante. Ang importante, sa pagkakataong yon, narinig ko ang salita na nagbasag sa kahit anong natitirang inosenteng pag-asa na nasa loob ko. Sugal. Ang tatang ko daw ay nakikita sa sugalan. Hindi madalas. Hindi ko sigurado, Cory, sabi ng taong yon.
Ngunit kapag pumupunta ako roon paminsan-minsan, naroon siya. At hindi siya pa isang oras lamang, buong gabi minsan. Tumigil ang lahat sa paligid ko ng sandaling yon. Para bang ang oras ay nahinto at ako lang ang naiwan, nakatayo sa isang silid na hindi makahinga. Sugal. Kaya pala. Lahat ng salapi na pinaghirapan kong ibigay, natunaw sa mesa ng kasinungalingan, sa palaro ng kapalaran. Bumalik sa isip ko ang mga maliliit na palatandaan na hindi ko binigyang pansin. Ang tatang ko na nawawala ng gabi at sinasabing, "Naglalaba ako, nagpapaikot-ikot lang." Ang nanang ko na lagi ang mukha ay nakatungo, hindi makatingin sa akin ng tuwiran. Ang mga sandali na, kapag tinatanong ko kung ayos lang sila, agad silang nagiging defensive. Lahat yon, may kahulugan na. Ngunit hindi pa rin sapat ang aking paggagulat. Sapagkat alam ko sa puso ko, kahit gaano kasama ang sugal, ito lamang ay tumutulong na pirasong katotohanan. May iba pa. Lagi may iba pa. At yon ang aking natuklasan nang harapin ko ang aking ina. Ginawa kong puntahan siya na nag-iisa nang wala ang aking ama sa malapit. Kasi alam ko, kung magkasama sila, hindi ko makukuha ang totoo. "Nanang," sabi ko, na may mas malumanay na boses. "Naririto ako bilang anak nyo. Hindi para humatol. Hindi para magalit. Naririto ako sapagkat alam ko, may pasanin kayong daladala mag-isa. Sabihin niyo sa akin, hindi ko na kayo matitiis na nasa loob nitong bilim." Tumingin sa akin ang nanang ko, at sa kanyang mga mata, nakita ko ang isang bagay na hindi ko nakita sa loob ng maraming taon. Kalungkutan, hindi takot, hindi galit. Tahimik, malalim na kalungkutan. Ang kalungkutan ng taong matagal nang nag-iisa sa kanyang sakit. Tahimik siya ng ilang sandali. Pagkatapos, parang gumuho. Yumuho ang kanyang ulo. At sa kanyang mga labi, dumating ang katotohanan na, sa loob ng maraming taon, kanyang itinago. "Anak ko," sabi niya, "totoo ang naririnig mo. Nagsusugal ang tatang mo. Matagal na. Hindi ko alam kung kailan eksakto nagsimula, ngunit hindi na ito titigil. Tinangka kong pigilin siya. Pinakiusapan ko siya. Iniyakan ko siya, ngunit hindi siya nakikinig. Tumigil siya. Pagkatapos, may dumating na salita na hindi ko inaasahan. At kapag tinatanong ko siya, kapag pinipigilan ko siya, nagagalit siya. Minsan, anak. Minsan, nasasaktan na niya ako. Nahulog ang lahat sa loob ko. Para bang biglang nawalan ng laman ang aking dibdib. Ang nanang ko, ang babaeng nagsilang sa akin, ang babaeng nagtinda ng kanyang ginto para may pambili ako ng libro sa paaralan, ang babaeng laging nakangiti sa harap ko, pala ay namumuhay sa loob ng takot, sa loob ng pananakit. At gaano katagal? Buwan? Taon? Hindi ko alam. Hindi ko sapat kapantanungin. Sapagkat sa puntong yon, ang aking puso ay basag-basag na sa maraming piraso. Naisip ko ang lahat ng beses na tinanong ko ang nanang, "Kumusta po kayo, nanang?" At lagi siyang sumasagot, "Mabuti anak ko, huwag kang mag-alala." Sa loob ng panahong yon, namumuhay siya sa kasinungalingan, hindi para protektahan ng sarili, kundi para protektahan ako, para hindi ko siya pag-alalahanan, para hindi ko siya pagdusahan. Anong klaseng pagmamahal yon? Pagmamahal na nag-iisa sa kanyang sakit dahil sa takot na baka madagdagan ang bigat ng iba. Niyakap ko siya. At sa unang pagkakataon sa mga taong yon, parehas kaming umiyak. Wala kaming sinabi, hindi na kailangan. Ang katahimikan ay puno na ng katotohanan. Ngunit ang buhay, mga kaibigan, o marahil ang buhay ko, ay hindi pa tapos sa pagsuntok. Sapagkat ilang araw matapos yon, nasa harapan ng aking pinto ay isang babaeng hindi ko gaanong kakilala. Si Manang Lorena. May mukha siyang mabigat, parang may dalang balita na ayaw niyang sabihin. "Cory," sabi niya, "patawad sa pag-istorbo. Ngunit kailangan kong makipag-usap sa iyo. Tungkol ito sa mga magulang mo." May lumakas na pakiramdam sa loob ko. Parang nararamdaman ko na ang nais sabihin bago pa siya nagsalita. "Ano nangyari, Manang?"
Meron silang utang sa akin. Malaking halaga. 20,000 at hindi pa nila nababayaran. Patawad, ngunit kailangan kong magsalita ngayon. Balak ko sanang dalhin sa barangay, ngunit naisip ko, baka mas tama na sabihin muna sa anak nila. 20,000. Sa pagdinig ng halagang yon, parang sumabog ang ulo ko. Hindi ito pang isang buwan kong sahod. Ito ay halaga na pinupundar ng karaniwang taong gaya ko sa loob ng maraming buwan. At hahayaan ko bang dalhin sa barangay? Hahayaan ko mapahiya ang aking pamilya sa buong lugar? Hindi. Hindi ko kakayanin. Naiisip ko ang mga maaring sabihin ng kapitbahay. Naiisip ko ang lihim na bulungan sa palengke. Naiisip ko ang mga tinig na magsasabing, "Ay, kawawa naman si Cory." Nakaipon ang mga magulang ng utang sa sugal. Anong klaseng pamilya yon? Walang aking lakas para sa ganoong kahihiyan. Hindi para sa akin, hindi para sa nanang ko, hindi para kahit ang tatang ko, na sa kabila ng kanyang mga pagkakamali ay ama ko pa rin. Sino ang nangutang manang? Tanong ko, sa boses na akala kong hindi pa makakalabas. Ang tatang mo, anak. Para sa sugal. Pumirma silang dalawa sa kasulatan. Siya at ang nanang mo. Patawad, ngunit ganoon ang sitwasyon. Pumikit ako. Sapagkat sa sandaling yon, naunawaan ko ang lahat. Ang sugal ay hindi lamang umuubos sa kanilang pera. Umuutang na rin sila para mapanustusan ang bisyo. At ngayon, ang utang na iyon ay nasa aking balikat. Manang Lorena, sabi ko, matapos kong huminga ng malalim. Huwag din na pong dalhin sa barangay. Pakiusap. Babayaran ko ang utang. Bigyan niyo lang ako ng konting panahon. Tumingin si Manang Lorena sa akin ng may awa. Patawad, Cory, sabi niya. Mabait kang anak. Hindi ka dapat ang nasalo nito. Ngunit alam mo, kung minsan, ang kabutihan ay binigay sa atin para subukin. Bumalik ako sa bahay. At nang mag-isa na, doon ko hinaya ang umagos ang luha. Hindi galit. Hindi pagdaramdam. Pagod. Sobrang pagod. Pagod na hindi ko alam kung saan ko ito ilalagak. Naisip ko, sa loob ng maraming taon, sinubukan kong maging matatag na anak. Sinubukan kong tulungan ang pamilya. Ngunit gaano kalalim ang aking pwedeng kayanin? Gaano katindi ang tiyaga ko? Hindi ako maaaring maging walang katapusang pinanggagalingan ng pera para sa isang bisyong sumisira sa amin. Kailangan ko ng linya. Kailangan ko ng hangganan. Sa gabing iyon, naupo ako sa isang sulok ng aking silid, hinawakan ng aking sariling tuhod at pinakinggan ang patak ng ulan sa labas ng bintana. Bawat patak ay parang inaalala sa akin, kahit ang ulan ay tumitigil. Kahit ang pinakamalakas na bagyo ay nawawakas. Kung gayon, bakit ako, ang anak, ay tumitiis ng walang hangganan? Bakit hindi ako sa wakas ay nakakatigil? At sa unang pagkakataon sa buhay ko, naisip kong, okay lang palang magsabi ng tama na. Hindi ito pagtanggi sa pagmamahal. Ito ay pagmamahal sa kanyang totoong anyo. Kinabukasan, pinuntahan ko ang aking mga magulang. Daladala ko ang lahat ng nasa loob ko. Pagod, takot, ngunit lalong-lalo, isang malinaw na desisyon. Tatang, nanang, sabi ko, na sa unang pagkakataon hindi nanginginig ang aking boses. Umupo kayo. Mag-uusap tayo. At ngayong araw na ito, hindi na ako aalis na hindi tapos ang usapan. Umupo sila. Tahimik. Hindi sila nagsalita. Sapagkat alam nila, alam ng aking ama na nalaman ko na ang lahat. Alam ng aking ina na sinabi niya sa akin ang katotohanan. At ngayon, naroon kami sa hapag. 3 tao na sa wakas ay walang itinatago. Alam ko ang lahat, sabi ko, na pumipili ng bawat salita ng maingat. Ang sugal, ang utang kay Manang Lorena. At tatang, alam ko rin ang ginagawa niyo sa nanang. Hindi ko na kailangan pang itanong. Hindi ko na kailangan pang sumigaw. Ang gusto ko lamang ay sabihin sa inyo ang aking pagkakataon. Yumuko ang aking ama. Walang sumasagot. Tatang, ipinagpatuloy ko. Ngayong gabi, babayaran ko ang utang sa kanya. Hindi sapagkat tama ang ginawa niyo,
sapagkat ayaw kong dalhin ang pangalan natin sa barangay. Sapagkat may dignidad pa rin akong gustong ipagtanggol. Para sa atin, para sa nanang, para sa alaala ng pamilyang dati nating mayroon. Tumingin siya sa akin sa wakas. May luha sa kanyang mga mata. Iyong lalaki na sa buong buhay ko, halos hindi ko nakitang umiyak. Ngayon, may butil ng luha na bumababa sa kanyang pisingi. Ngunit hindi ako natinag. May kondisyon ako, sabi ko. At hindi ito napag-uusapan. Una, lilipat kayo dito sa aking bahay. Hindi kayo babalik sa lumang bahay. Sapagkat hindi ko hahayaang mag-isa kayo doon kung saan ang lahat ng tukso ay nasa paligid. Pangalawa, titigil kayo sa sugal, hindi mamaya. Ngayon, ipinapangako nyo ito sa akin, sa nanang, at sa sarili nyo. Pangatlo, at ito tatang ay ang pinakamahalaga. Hindi nyo na muling sasaktan ng nanang. Kung mahuli ko kayong gumawa pa ng masama sa kanya, hindi na ako titigil sa mga formalidad. Pupunta na ako mismo sa barangay. Naintindihan nyo ba? Hindi ito banta. Hindi ito galit. Ito ay aking sariling pangako sa sarili. Sapagkat hindi ko hahayaang ang aking pananahimik ay maging katumbas ng pananakit sa aking ina. Tama na po, tatang. Hanggang dito na lang. Mahal ko po kayo, pero ang pagmamahal ko ay hindi sapat upang hayaan kong tuluyang sumira ang lahat. Sa wakas, kailangan din ng pagmamahal ng hangganan. Hindi sumagot ang aking ama agad. Tumayo siya, lumakad palayo. At sa kanyang likuran, nakita ko ang lalaki na sa unang pagkakataon namamalayan ang bigat ng kanyang mga ginawa. Hindi ko alam kung pumayag siya ng dahil sa pagsisisi o dahil sa takot. Ngunit pumayag siya. At iyon ang panimula. Nagbayad ako kay Manang Lorena ng sumunod na araw. Naubos ang aking ipon. Ipon na pinundar ko sa loob ng maraming buwan. Pero hindi ko ito ipinagsisi. Sapagkat alam ko, nakuha ko ang katahimikan ng pamilya bilang kapalit. Salamat, Cory, sabi ni Manang Lorena. Hindi ko inaasahan na agad mong babayaran. Bihira na ang gaya mo. Hindi ko sinabi sa kanya na nasaktan ako sa loob ng halagang iyon. Hindi rin sa puso. Sa katotohanan na sa edad na ito ng aking buhay, papasayon ko pa rin ang mga pagkakamali ng aking mga magulang. Pero ano magagawa ko? Mga magulang ko sila. Kahit gaano sila nagkamali, hindi sila mawawala bilang magulang ko. Lumipas ang mga araw. Ang tatang ko, nakatira na sa aking bahay ay tahimik. Hindi siya ganong nagsasalita. Para bang kinakausap niya ang kanyang sariling konsensya, naghahanap ng paraan para makayanan ang kanyang ginawa. Minsan, sa gabi, naririnig ko siyang lumalakad sa silid. Hindi makatulog. Marahil, hinahabol siya ng kanyang nakaraan. May mga sandali na nakikita ko ang pakikibaka sa kanyang mukha. Ang gusto niyang umalis, magbalik sa sugalan, hanapin ang kasiyahang nawala. Ngunit naroon ako. Naroon ang nanang. Naroon ang katotohanan na, sa wakas, hindi siya nag-iisa sa kanyang paglaban. Minsan, hindi rin madali para sa akin. May mga araw na nagtatanong sa sarili kung tama ang aking ginawa. Naiisip ko, siguro mas masaya pa silang dalawa kung pinaubaya ko silang magsariling buhay. Siguro, hindi ako dapat nakialam. Ngunit sa tuwing nahuhulog ako sa ganitong pagdududa, naalala ko ang larawan ng nanang ko nang sabihin niya ang katotohanan. Ang basag niyang boses, ang luha sa kanyang mga mata. At sa pagkakataong yon, alam ko, ginawa ko ang tama. Mahirap, ngunit tama. At sa nanang ko, sa kanya, nakita ko ang pinakamalaking pagbabago. Pumalik ang ngiti niya. Hindi yaong sa pilitan na lagi kong nakikita noon, kundi ang totoong ngiti. Yaong dumadating dahil ang pagkapagod ay nawawalan na ng laman. Naririnig kong kumakanta siya kapag nagluluto. Nakikita kong kapag nakatingin siya sa labas ng bintana, may bahid ng pag-asa sa kanyang mga mata. Tinanong ko siya isang araw, "Nanang, paano kayo ngayon?" At sumagot siya, na ang boses ay maliit ngunit panatag. "Anak, sa unang pagkakataon sa maraming taon, natutulog ako ng walang takot." Sa pagdinig sa mga salitang yon, may dumampi sa pisngi ko.
Hindi luha, mas malalim pa. Pakiramdam na ang lahat ng aking sakripisyo, ang lahat ng pagod, ang lahat ng gabing nag-iisip ako kung tama ang aking pinili. Lahat yon ay nagkaroon ng kahulugan. Kasi ang nanang ko, sa wakas, ay makakatulog ng walang takot. Kasi sa wakas, sa loob ng kanyang sariling buhay, may kapayapaan na. Iyon ang gantimpala na hindi mabibili ng pera. Iyon ang naunawaan ko, sa wakas, matapos ang lahat ng aking pinagdaanan. Hindi ang halagang ibinigay ko ang nagpalaya sa amin. Hindi ang pagbabayad ng utang. Iyon ay paraan lamang. Ang tunay na nagligtas sa aming pamilya ay ang araw na sinabi kong, tama na. Ang araw na inilatag ko ang aking hangganan. Ang araw na pinili kong magmahal, hindi sa pamamagitan ng pagsuko, kundi sa pamamagitan ng paninindigan. Marahil, sa pakikinig mo ngayon, naiintindihan mo ang aking sinasabi. Marahil, may sariling tatang ka na hindi marunong tumigil. May sariling nanang ka na umiiyak sa loob ng gabi. May sariling utang sa pinto na hindi mo alam kung paano babayaran. Kung gayon, hayaan mong sabihin ko sa'yo, hindi ka mag-isa. May iba pang anak na, sa kanilang sariling silid, na yon din ay nakikinig at nagsasabing, ako rin ang sumasalo, ako rin ang pagod. Hindi ka mag-isa, kaibigan. At ang pag-ibig sa pamilya, kahit gaano kalalim, ay hindi dapat sumisira sa iyo. May pwedeng linya, may pwedeng tama na. At sa pagsabi nito, hindi ka tumatanggi sa pag-ibig. Pinapagbago mo lamang ang anyo nito. Mula sa isang anyo na umuubos sa iyo, patungo sa isang anyo na umagpapagaling sa lahat. Tinatapos ko ngayon ang aking pakikipag-usap. Hindi sapagkat lahat ay maayos, sapagkat hindi pa rin lahat. May mga gabi pa rin akong nag-iisip kung ano ang pwedeng nangyari kung iba ang naging pamumuhay namin. May mga sandaling nagtataka ako kung paano kaya magkakaroon ng kahihinatnan ang lahat ng ito. Hindi ako sigurado. Walang siguradong sagot. Ngunit may isang bagay na alam ko. Pinili ko ang tama. Hindi ang madali. Ang tama. At sa pagpiling yon, natagpuan ko hindi lamang ang kaligtasan ng aking pamilya, kundi pati na rin ang sarili kong pagpapahalaga. Salamat sa pakikinig. Ako si Cory. At kung may isang bagay akong gustong iwan sa iyo bago kita iwan, ito yon. Minahal man natin ang husto ang ating pamilya, huwag nating kalimutan na ang ating sarili ay isang taong nararapat ding mahalin. Ang pag-ibig sa kapwa ay maganda. Ngunit ang pag-ibig sa sarili, yaon na dumadalisay sa pagmamahal at pinipigilan tayong masira, yun din ay banal. Tandaan mo, hindi mo kailangang maging walang katapusang inumin para sa uhaw ng ibang tao. Kailangan mo ring uminom. Kailangan mo ring magpahinga. Kailangan mo ring tumayo paminsan-minsan at sabihin, ako rin, may sarili akong mga pangangailangan. Hindi yun kasalanan. Hindi yun paglabag sa pagmamahal. Iyon ay simula lamang ng pagiging totoong buo bilang tao. At kapag naging buo ka, mas higit ang iyong maibibigay sa mga taong mahal mo. Hindi mula sa walang lamang balon, kundi mula sa lubos na balon na hindi nasusunog. Sana, sa pakikinig mo, may bahagi ng iyong puso na bahagyang gumaan. Sana, sa pakikinig mo, alam mong hindi ka nag-iisa. Hanggang sa muli, kaibigan, at alagaan mo ang iyong sarili, sapagkat sa dulo, ito lang ang totoong nasa iyo magpakailanman.